Good morning. Hello there. May love shout out everyone. Genial one. Good morning. Mag-ana tayo ng cake. Good morning, good morning. Ano tayo ng cake? Medyo busy si Abdullah. May shout out. Good morning, Abdullah. Jan. May shout out. Arabic. I'm here in Saudi. Work in Saudi, Abdullah. Sawi cake, lemon cake, orange cake. Sawi lemon cake, orange cake, Abdullah. Kanan, shout out, hello po. Tama ba yung ano ko, basa ko, kanan? Judges. Good afternoon. Shout out. Good morning. Morning po dito sa amin. Afternoon. Ano tayo ng orange cake. May dalawa tayong orange. Then, 3 egg. Then, meron tayong yogurt. Isang yogurt. Happy Saturday. Happy Saturday po. Namaste. May 3 egg tayo. Layo ng basurahan ko, di ba? Ngayon meron in the house. Salamat po sa patamsak. Need natin ng ito.
Ano tayo ng lemon cake, orange cake pala. Lagi ako namamali sa lemon kasi yung ano kasi favorite ng amo ko yung lemon cake. Ngayon orange cake yung ginagawa ko. For Miguel in the house. Thank you. Start na tayo, guys. $6 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Nagulat ako, naka-on pala yung ano ko. Bakit? Di atay. Naka-on. Tapos meron tayong isang yogurt, guys. Nagulat ako, naka-ano pala to, naka-on siya. Ito yung tatakalan ko ng ano. Takalan ko nitong aking sugar. 3/4 sugar. Ilalasik. Huli na nung maglagay ng apron, di ba? Kasi ilalasik ba?
hindi ako pati ng ilong ko. Mimi Bird, good morning.
Maaga ako naggagawa ng pagkain ng amo ko. Gawa ko ng orange cake. Precious, mega love shout out. Good morning. Ay, buki. Lagyan ka tang moderator. Gawa ako ng ano eh. Maaga nagpaano yung amo. Wait lang ah. Go to channel mga kita. Bago ka palang Precious. Hindi pa ako nakasubscribe. Ano mo nakita oh. Okay. Bago ka lang. Pinanood ko muna, dikitan kita. Sis Johnny, good morning. Good morning, maaga ako nagbe-bake. Gawa ako ng orange cake, si Koy. Ano to, almusal na amo. Lagay ko muna sa oven. Morning, Sisi Koy. Sisi Koy, aga ko nakatulog kagabi. Doon ako sa live mo, pero aga ko nakatulog. Di na ako ano ba? Bago ka pa lang. Nakadikit na ako sa'yo. Yung natirang orange juice, si Koy, inumin ko, di ba? Inumin ni Pinkay. Ba't mapait?
ganun? Bagong toothbrush pala ako, kaya ganun. Ngayon naman, breakfast ng amo ko. Ginagawa ko. Sis Johnny, salamat. Tingnan mo, oh. Pink litter. Ano yan? Ano yan, Sisikoy? Tingnan ko nga. Hindi ko siya ma-open. Bakit? Ba't ganun? Ano yung binaba mo? Ba't hindi ko siya ma-open, Sisikoy? Anong pink litter pink? Ito na nga lang ang egg ko na hawakan lagi, oh. White egg. Ano yan? Breakfast ng amo ko everyday. 2 egg boil. Then, ano siya? Then, yung siling, ano tawag ito sa atin? Makupa. Yung, ano ba to? At saka, ito, cucumber. 2 din yung cucumber kasi maliit lang. Ano siya? Ano to? Ano tawag nito sa atin? Siling makupa. Yan yung member logo, no?
Bell paper, oo. Nakakalimutan ko ba? Kasi, ano ba? Si Sikoy, cool ka sa akin later. After nito, saka ako maglilinis, o diba? Asan ang mga mumu mo? Nagsilayasan. Oo nga, ang dami kanina, no? Kulang 100. 88. Ano lang? Isang ano lang. Gulat nga ako eh. Kasi wala siyang tao. Tapos, ang sabi ko ba? Good morning, Japan Haromi. Morning. Thank you, Japan Haromi. Si Japan Haromi lagi siyang nakasupport. Nag-make ako ng, ayun na yung akong, Sisikoy, ayan yung aking cake. Ano siya? Orange cake. Orange. Saglit lang, di ba? Magtanggal na ako ng gawa tayo ng almusal ng amo ko. Prepare ko naman yung almusal. Yung sala ko hindi ko pa naliligpit, di ba? Mangkadat pa ng sala, Later siya, later. Ang katinang ano ko, ang katinang mata, parang labo ng camera ko, ang katinang mata ko. Johnny, good morning from Japan Haromi. Puro prepare ako sa umaga. Sana nga sisi ko, sana. Bumalik sila dapat ulit same bukas. Ganun. Same na oras. Try ko bukas. Bakit? Kita-try ko bukas ulit si Johnny. Nagulat ako kanina eh.
Ito yung mata ko. Ito yung mata ko. I-prepare ko na yung coffee time. Sige, coffee na. Ako'y maligo muna. Ligo ko na, sisikoy. Lang din naman tong akin. Pang prepare na ako. Oh. Tapos na. Tapos, olive. O, diba? Ligo ko na, sisikoy. Kasi, ako, pagtapos nito, tapos yung aking niluluto. Coffee ka na, coffee. Ako naman gumagawa ng green juice. Spinach, apple, green apple, then kiwi, then pineapple, then lemon, then Diana. Ang daming tao kanina, tayo. Mag-live ko 88. Yung mga mga mobo. Ang dami. Dami nga nila kanina. O, diba? After ng namin, ako ng linis na ako. Hindi pa nakapaglinis. Coffee. Samahan mo ng pandesal, sisikoy. Masarap ang coffee with pandesal. Then, yung aking 2 egg. Egglog. Buhay namin dito.
Meron ka na. Ba't parang aga? Hintayin ko lang itong matapos bago ako mag-ano. Siguro yung sarap. Tapos maglinis ha? Siguro yung sarap. Matawag ka sa akin yung Bakit? Bakit matawag? Umalis yun eh, kasi nasa-abayan. Hindi. Gabi? Sabi ko, tumatawag si Dayan, hindi kita ma-reply. Isa kong cellphone na pinanong ko tuloy isang pinagay ko sa ulihan. Hindi mo kasi ko i-add Facebook as messenger lang. Wala akong friend doon. Sa messenger lang, hindi yan makikita na may friend ka. Hindi mo alam sila sa Yes. I know. Ligo-ligo time na bumalik sila dapat. Live ka. Masama yung buhok ko. Hindi pa ako nakapag-start mag-linis. Si tsura ko. Inanuhan ko kasi yung para matuyo yung dito. Bakit? Wala ba itong ano? Ilang minuto na ba? Makakasupog eh. Kaya si Diana, sis Johnny, magkape din siya. Ang laki ng kape niya. magkape. Coffee time. Coffee is life. Pag walang kape, wala kang buhay sa buong araw. And I'm kind of a sweet person. But I need to put more sugar on my coffee. May ganun ka pang nalalaman, Day. Ito pag sweet.
Word tour, good morning. Good morning. Upcoming tamsak. Thank you sa patamsak. Upcoming premiere. What time? Ano natin?